Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Jerome Genoza, top 7 in the December 2017 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Ivan. Okay? 6 members of the Dane family was caught in the middle of the land dispute. To prove his claim, Giovanni Dane submitted his grandfather's 50-year-old will. Yeah? So, anong tawag doon? Pag 50-year-old na yung will, consider siya na ancient document. Okay? Kasi matanda na, no? Bakit ancient document? Kaya naalala ko nung nag-aaral pa ako, no? First year ako, pumasok ako noon, 16, no? 16 ako, first year college ako, pare. Okay? Ngayon, meron akong kaklase. Yung kaklase ko pumasok sa amin, 31 years old. No? 30 years old. Okay? So, anong nangyari noon, no? Siyempre, magbubuo kayo ng grupo dyan, pare. Subculture theory, no? Culture conflict theory. Bubuo kami ng grupo. Sino yung magiging leader namin? Siyempre, yung senior. Okay? So, anong mangyari? Anong tawag namin doon sa kanya? Siya yung aming leader kasi sa aming senior, siya ang aming oldest. The elder, the ancient one. Okay? So, pag ancient one, 30-year-old. Okay? So, yan na. More than 30-year-old, yan ay ancient document. Okay? Yan. So, yan, no? Dapat yung ano yan, yung ancient document na yan, ano yung requirement daw? Kailangan genuine and not altered. Okay? Genuine and not altered. Okay? Yeah. Mute lang mga tula. May setirok siya natawag. Yan. Ano ba ate Roxanne? Si Ate Annalyn siya. Okay? Mute all. Okay, mamaya ka na Ate Roxanne. Okay? Yan. Mute all ah. Okay? Balik ka sa share screen. Okay? So yan, no? Para maging altered document, kailangan genuine. Sabihin ng genuine, original, malalaman natin kung saan galing. Okay? Galing nga sa isang tao, galing nga sa kanya, pero altered. Okay? Yun ay hindi considered na ancient document. Okay? Balik tayo ngayon dito punta muna tayo sa corrections. Okay? Kasi ako yung lecturer na madalas na i-relate ko isang subject to another subject. Okay? Tawag din, actually hindi subject yun eh. Yung tawag sa ano natin ngayon, sa lesson natin about question document, hindi siya subject. Course. Okay? This 48-hour course, di ba? 24-hour training course, di ba? So yun yan, no? Course natin ay QD. Nare-relate ko sa institutional correction. So, di ba? Pag kunyari, from one nation, pupunta sa another nation, international. Paano pag mahilig ka dun sa from one course to another course? Mahilig ka saan? Sa intercourse. Okay? Yan. Kasi nasi-share mo yung one course to another. So yun yun dapat, no? Free ang inyong isip, pare. Malayan lumipad ang iyong mind, no? Lumilipad na naman ang isip ko. Okay? Shotgun, shotgun. Ganja, ganja, Buddha, Buddha. Okay? So yan. Okay? Example ng ancient document, ano yun? Gusto mong patunayan yung yung nag-e-exist yung Code of Kalanchaw, Code of Maragtas. Okay? Yan, no? So, ang gagawin mo, tignan mo muna kung not altered or genuine. Okay? Para ma-consider siya na ancient document. Okay? Not altered, okay. Wala kang alteration doon. Original, kung ano siya sa pagkakagawa, yun siya talaga. Ang tanong, genuine ba siya? Yung content niya, based on history, based on study, totoo ba? The answer is no. Okay? Code of Kalanchaw, Code of Maragtas is fake news. Is a fabricated ancient document. Okay? Di ba kaya nag-issue yung Cultural Center of the Philippines? Di ba yung Historical Society sa Pilipinas na wag daw gagamitin niya as reference yung Code of Kalanchaw and Code of Maragtas. Kasi nga,
Ano ba meron dyan? Yung isang researcher, naghahanap siya ng patunay na may civilization sa Pilipinas. Yung wala siyang mahanap, nag-invento siya ng sarili niyang kwento. Okay? So, yun yung nangyari dyan. So, nangyari? Not altered nga, pero hindi siya genuine. So, hindi siya considered na ancient document. Okay? Yan. Punta tayo ngayon sa 27. Now, when examined, it was discovered that Giovanni's will was not written by grandfather himself, but was signed by him on his deathbed, and acknowledged before the notary public. Okay, notarial will ba yung tawag doon? Yes. Okay, true. Okay, 27, true. Kasi di ba meron tayong dalawang klase ng will. Ano yun? Yeah? Notarial and holographic. Punta muna tayo sa notarial. Okay, nakalagay na before the notary public na acknowledge. So yan, notarial will. Yes, true yan, pare. Okay? Ngayon, ay common na, no? Common na instruction, no? Pag yes or no, sasagot lang siya pag may question mark. Kasi tinatanong kung yes ba or no. Question type. Paano pag statement type? Tatapos sa dot. Okay? Sasagot mo doon, true or false. Kasi nga, hindi ka tinatanong kung tama or hindi ka tinatanong ng isang question. Okay? Dinedare ka na i-declare ang true or false yung isang statement. Okay? So, yung sagot natin dyan, true. Okay? Next. Okay? A holograph document is a document written by one person and signed by another person. Ano yan? False. Okay? Kasi nakalagay, pag sinabi natin holographic document, yan dapat ay signed by one person, written by one person, signed by another person. Halimbawa yung lolo mo, no? Ay mamamatay na siya, gusto ipamana sa iyo ang mga problema niya. Hindi, mga ari-arian niya, pare. So sobrang hindi na siya mapagsulat, hindi na siya makagalaw, kaya inutusan niya yung isang tao na isulat mo yung aking will, sa kanya, pipirmahan ko na lang, tatatakan ko na lang. So, ano meron doon? Notarial. Kasi hindi siya yung nagsulat, pero may approval niya. Malalaman lang kung totoo yung acknowledgement, yung approval, kung merong notary public. So, yun, notarial will. Pero halimbawa, malakas pa siya, kaya niya pa magsulat. Yan, written by one person, at siya na rin yung pumirma. Yun ang holographic document. Saan ba galing yung holograph document na yan? Okay? Holograph document. Okay, galing yan sa salitang hol or holos. Okay? Hol or holos na ibig sabihin ay complete or total. Okay? Kaya nga 'di ba, yung whole. Okay, galing siya sa salitang whole na complete, buo. Okay? So, sabihin ng buo, binuo ng iisang tao lang. Diba? Kaya dapat dyan, written by one person and signed by the same person. Nakalagay dyan, another one. So, yun na. False na yan. Magiging notarial will na yan kung sakali. Okay? So, hindi tama yung true, hindi tama yung yes, hindi tama yung no. Sagot, false. Statement, gusto mong patunayan, i-counter na hindi totoo yan. So, sasabihin mo, false. Okay? Yan. Okay? Next. This is a kind of document which contains facts that may not be true or contested. Okay? So, yan. May mga fact na hindi totoo or gusto nating atakihin yung kanyang authenticity, identity, and origin. Sabihin, meron tayong gustong malaman, meron tayong problema. Okay? Meron tayong pagdududa. Paano pag pinagdududahan? Yan ay question document. Paano pag pinag-aagawan na? Disputed document. Yes, okay? Yan. So yun question document tayo. Okay? Next. Okay? Yan. If a document is disputed by one or more persons because of the materials used in their production, then such document is considered as, okay? Yan, nakafocus talaga doon sa pinagtatalunan ng one or more person. Okay? Yan. Yun ay disputed. Okay? Yan. Disputed sabihin, dispute. Mayroong agawan. Okay? Diba? Kaya nga ganito yan, pare. Okay?
Ang dispute galing sa salitang pare. Disputare. Okay? Kaya nga pag ano sulat ko? Okay? Disputare. Okay? Na ibig sabihin dyan ay ano? To discuss. Okay? Pinagtatalunan, pinag-uusapan, nagkakaroon ng diskusyon, nagkakaroon ng debate. Okay? To discuss. Kaya nga, di ba, sa boxing kunwari, kaya merong belt, okay? Sa mixed martial arts. Ngayon, yung champion namatay. O kaya na-aksidente, kaya tatanggalin sa kanya yung belt. So, ano mangyari? Yung belt ay may iwang walang nagsusuot. So, ano pwedeng mangyari? Pwedeng pag-agawan yung belt na yon. Magkakaroon ng dispute or pag-aagawan. Okay? Ngayon, halimbawa, 5 yung naglaban-laban. Isa yung natitira. Siya yung survivor. Siya yung ultimate victor. So, ang tawag sa kanya, okay? Siya na yung undisputed. The reigning, diba? The undisputed welterweight champion of the world, di ba? Sabihin undisputed to, pare, walang duda, siya talaga yung champion, okay? So yan, pare. Yun ang disputed, no? Pag wala na tayong dapat pag-usapan pa, undisputed. Pag pwede pa nating pag-usapan, parang may mali pa, linawin natin, disputable. Okay? So yun yung disputed document. If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!